Sir Den! Oh, nice! Good! E1! Nice one! Nine na tayo. Boss, parang hindi ka sa'yo ngayon. Nilalaya ko. Yun oh, E1 oh. Kita nyo ba yan guys? E1. Grabe. Lupit talaga ni Sir Denden. Nag-breakout ako, sumobra ako sa lecture kong oras sa red light. 12.8. 12-8 ka ngayon? Papatuhin ko. Hindi masasabi guys. Halos sabay. Halos sabay. Ang po. Baby. Ay, nagpapapicture siya na. Mukha po kasing laruan. Oh, oh. Guys, meron tayong sad news ngayong araw na to. Yung third race natin, yung third race ni Sir Denden, natalo siya dun sa finish line. Unang talo niya yon, pero kung matatandaan nyo, sa tatlong race niya, yun pa lang yung kaisa-isang talo niya. Pero dito pala sa drag racing event, hindi laging unahan sa finish line. Kasi yung unang takbo niya, 13.2 seconds siya. Yun yung dineclare niyang speed niya. Yung second na takbo niya, kung matatandaan nyo, nanalo rin siya doon, pero nabit niya yung kanyang 13.2 seconds, naging 12.9 siya. So red light daw ang tawag doon. So ang ibig sabihin, kahit nanalo ka doon sa race, pero na-break mo yung first declared time mo, considered loss ka. So sa tatlong takbo niya,
Yung una niya na 13.2 win, considered as win yon. Yung 12.9 niya na takbo, kahit nanalo siya doon since misdeclared siya, considered yun as talo. Tapos yung pangatlo niya talo. Okay lang yun guys. Hindi natin alam ganun palang drag racing. It's not all about winning dun sa finish line. Meron din pala tayo dito sinusunod na parang discipline driving, sabi nga ni Sir Denden. So at least guys, napakita si Sir Denden dito yung pinaka actually hindi nga niya pa pinapakita yung kanyang pinaka power nitong owner type jeep na to, kasi nga doon nga pala doon sa third race niya nag-miss shift pa siya. So from third gear nung mag-shift sa fourth gear hindi na pumasok. Kasi nung nakita niyo dun sa third race niya, mauungusan na niya yung kalaban, kaso makikita niyo biglang kinapos siya, 'di ba, sa dulo kasi hindi siya nakapag-shift ng fourth gear, nag-shift siya doon. So driver error 'yon. Pero okay lang guys. Beast ang makina na to. And hats off, talagang napakagaling din ni Sir Denden. Imagine nyo, yung build pa lang, tapos siya pa yung mismong hinete, siya pa yung mismong driver.